Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang highlights ng buhay ko. Noon pa man, hindi ko naman talaga pinangarap ang mag-abroad. Ayokong lumayo at mas ayokong iwan ang mga magulang ko. Hindi ako katulad ng iba na ang tingin nila sa pangingibang bansa ang solusyon sa kahirapan. Marahil oo, sa iba ganun ang solusyon. At hindi ko naman sila masisisi. Magkakaiba naman kasi tayo. Hanggang dumating na nga sa point na kinausap na ako ng ate ko. To make the story short, eto mag-6 na taon na rin ako dito sa Dubai. Kinuha ako ng ate ko dito hindi para mamasyal lang. Ganun nga sana pero hindi. Kinuha niya ako dito para may makasama siya. Para may makatulong sa kanya at higit sa lahat para mas matulungan namin ang mga magulang namin. Pangarap ng bawat anak yan. Pangarap ng lahat yan. Sa una parang ayoko talaga. Natatakot ako at pinanghihinaan ng loob. Hindi naman kasi ko katulad niya. Grabe kasi yung ate ko, ang tapang kaya niya, ang tapang-tapang. Kaya bigla ko na lang naisip, bakit ang ate kinaya ko? Kaya dapat, kaya ko rin. Yan ang pinanghawakan ko. Hindi naging madali ang unang taon ko. Lalo na sa unang trabaho ko. Mahabang oras sa trabaho, puyat at pagod kapalit ng napakababang sahod. Pilit kong pagkakasyahin kahit wala nang matira sa akin. Yan ang talent naming mga OFW. Buti na lang sa bakery ako nagtrabaho dahil may libre akong kubos or Arabic bread at salmon na may asukal. Jackpot na kapag napahira ng mantikilya at sasamahan na lang na mainit na kape na patago ko pang ititimpla. Naranasan kong puro ganyan ang kainin pero hindi ako nagreklamo. Pero aaminin ko, nahirapan ako. Pero syempre, tiningnan ko na lang ang mas magandang aspeto. Maswerte pa rin ako kesa sa ibang OFW. Matagal-tagal na rin ako dito sa Dubai at masasabi kong kahit paano, kinaya ko. Hindi madali ang maging OFW dahil mas maraming hirap kesa sa sarap. Ang magkunwaring ayos ka kahit hindi. Ang magkunwaring masaya ka kahit ang sakit na. Minsan dinadaan na lang namin sa pagpapapicture sa magandang background. Pero kahit paano masabi nila na, oo, ayos ka nga lang. Ang hirap ng pakiramdam na bigla ka na lang malulungkot sa pagkasabik mong makita ang mga mahal mo na malayo sa'yo. Yung gustong-gusto mo silang mayakap pero ang layo nila. Hindi kasi lahat pwedeng umuwi na lang basta-basta. Kaya boses at litrato na lang, pwede na. Minsan nga sa sobrang lungkot, iiyak ka na lang sa higaan. Pipigilan ng paghikbi habang nakayakap sa unan. Pagtitiis, kakambal na talaga yan ng isang OFW. Talent din namin yan. Ang magtiis, ng magtiis. Sa kabila ng mga hirap na yan, may sarap din naman kahit papaano.
Yung feeling na nakakatulong ka sa magulang at ibang kamag-anak. Yung makita mong masaya sila, ayos na. Yung makita mong okay sila, panalo na. Di baling wala ako, basta meron sila. Alam kong lahat ng OFW ay pinagdadaanan nito. At sigurado ako na mas may malala pa. Kaya ikaw na kapwa ko OFW, kapit lang, laban lang. Talent naman natin to eh. Eto ko ngayon, masasabi kong kahit paano may napatunayan na ako sa sarili ko, kaya patuloy na lumalaban sa pagsubok ng buhay. Hindi naman kasi natatapos yan. Ganun naman talaga, di ba? Yung inaakala mong hindi mo kaya, kakayanin mo pala. Yung akala mong walang katapusan, may dulo rin pala. Hanggang ngayon, andito pa rin ako sa Dubai, patuloy na naghahanap buhay at patuloy na lumalaban para sa pangarap. Magpapahinga, pero hindi susuko. Balang araw, masasabi ko ulit sa sarili ko, buti na lang, hindi ako sumuko. Maraming salamat sa inyo tambalan dahil isa kayo sa mga inspirasyon ko. Naway patuloy pa rin kayo makapagbigay ng saya sa lahat ng OFW. Ako po si Ronnie Mark Fernando, isang tambalanista, at ito ang OFW story ko. Always your number one SM radio station. Love Radio.